Today is Thursday, pero yung laman ng vlog na to is ano pa, parang 2 weeks ago I think, during my me time daw. So yung during nung time na nag-hostel ako kasi gusto kong i-try mag-hostel alone. So, in fact, nakadalawang weekend ako. Yung unang weekend talaga is nagbisikleta lang kami ni Uyab from Barcelona, from the house to here in San Cugat. Tapos bumaba kami pabalik ng Las Planas until na doon kami napunta sa restaurant ng hostel na yon. So nag-stop kami for coffee and then na-amaze ako sa lugar. Hindi naman siya totally kagandahan, pero one thing na nagustuhan ko is I haven't seen a hostel or a hotel na yung mga crew na nagtatrabaho, yung mga crew nila is yung mga person with disabilities, like yung mga may Down syndrome, yung mga walang isang kamay, ganun. Basta yung may mga disabilities sila, pero napaka-friendly, they work well. I mean, parang lang talaga din sila magtrabaho, yung parang walang mga kapansanan. Tapos, they treat their guest well. Talagang in-entertain nila. Tapos, naman talaga nila. Napakasaya na yung nag-i-entertain sa iyo is yun nga, may disability. So isang may ganun nga, disability person, so yun, so sabi ko gusto kong matry mag-isa daw. Gusto kong matry mag-hostel mag-isa kasi si Uyab ayaw niyang yung hostel kasi may mga pribadong, gusto niya yung may privacy, ganun. So kasi, diba, pag hostel, pang shared room, ilang bed ang nasa room, ilang tao kayong nasa room. So, parang ayaw niya yung ganon. So, ako gusto kong matry kasi I haven't tried talaga na mag-hostel or yung mag-stay ng ganon mag-isa. So, tinry ko siya. So, in fact, nakadalawang weekend ako. So, nung unang weekend ko is lang siya, Saturday lang yata. Oo, Saturday lang yata yun. Tapos yung pangalawa is, Saturday lang siya. Tapos, dapat Saturday lang. Tapos, na-late ako or purposely talaga na nagpa-late ako mag-check out. So, of course, pag nag-exceed ka namin, ka na sa check out time, kailangan mo nang bayaran ulit yung full na price for the next day kasi lumagpas ka na sa So yun, so kinontinue ko na lang siya, pero bumalik lang ako doon sa gabi na, yung pang tinulog ko lang doon, tapos balik sa trabaho ng pagkaumaga. So yung the second week, yun talaga yung buong ako doon. I enjoyed my stay very much. Oo, kasi during the day, naglakad-lakad ako, in-explore ko yung buong bundok na malapit doon. Nag-walking ako, 5 hours walking ako. Nilibot ko yung galing sa hostel papuntang malapit sa Esplugas ba yun? Tapos pabalik, Carreteras Las Aigos, dinaan ko yan lahat, malapit sa Tibidabo, back to the hostel. So, I enjoyed it very, very much. Ang ganda ng weather. So, hindi ako nagsisi. At one reason din bakit ako nagstay doon, bakit ako nag-decide na dalawang weekend yung kasi sa may booking.com account. So, sabi nila sa pag naka level 2 Genius ka daw, may mga benefits kang So, i-try ko lang kung anong meron. So, naka level 2 na nga ako. So, may mga 10 and 15% discount sa kung mag-book ka sa mga hotel na may Genius din. Kasi may ibang hotel na wala silang mga Genius ganun. So,
So, if mag-book ako ng hotel next time, na may Genius, so makakapag ano ako ng 10% and 50% discount for breakfast, free, parang ganun lang din, pero ano, so yun yung purpose ko din bakit napadalawang beses ako magstay doon. At saka ang mura, guys, ano siya, pang youth talaga sila, pang estudyante, pero maraming mga taga ibang bansa, foreigner na pumupunta na doon para magstay. So depende sa ano, pero yung pinakamahal yata nila is this time, ewan ko sa summer, is 27 or 26 euros per night. May breakfast na siya. Pero yung akin is nasa ano lang siya, almost 9 euro per night with breakfast na din. So you will see, guys, yung breakfast, anong klase hotel, yung hostel yung pinuntahan ko sa video na to. So enjoy. Hi guys, so my next room kasi is ganito din. Ito kasi is for female only. So yeah. So mag-room tour tayo dito sa aming dorm, sa room na inano ko dito sa hostel. So ako lang mag-isa dito sa female. So we'll see, guys, kung ano itsura ng kanilang room. So ito yung door. Dito yung lock, ilaw. May ano dyan, wing living, close the light, and blah blah blah. So pagdating mo dito is the bathroom, and ang laki niya. Ayan. Diba, earths. So, paliguan, toilet bowl. Ayan siya. So, tapos, hindi ko siya i-off yung light dito kasi ako lang mag-isa. Tapos, papatayin ko lang mamaya yung main ilaw. So, yan. Ayan, may mga upuan. 10 beds dito, bed spacer siya, bunk bed. So 5 bunk bed. Every bed is may may locker. So dati dito ako, number 1103 diyan. Tapos yung nakilala kong French, dito siya. Tapos umakyat siya kasi hindi pala niya alam na una diyan siya. Tapos nung dumating ako, gulat ako bakit may tao na, tapos nahiga ako, tapos natanong, di pala yun yung bed ko, tapos dyan siya, tapos lumipat ulit. So hindi niya alam kung saan yung bed niya. Tapos yun yung pangalawang bunk bed. Tapos dito meron din, wala, ako lang ngayon. Ayan, ay yan, may lumilipad, may bee. Ayan, so dito may table. This is window here. Aray ko. Window yan, di mo na makikita sa labas kasi madilim na. Tapos dito, yung last bunk bed. So dyan ako. Inano ko talaga, nag-request ako na yung bed na gusto ko is yung next sa window. Tapos tapos baba. So dyan ako, nagkalat ang aking gamit. So, yung binigay nila kanina na bed is dito, number 5. I know, here, number 5. Tapos, bumalik ako doon. Sinabi ko na kung pwede yung doon ako sa nag-request ako na pwede doon ako sa next sa window. So, ito lang yung room dito, guys. Ako lang mag-isa. Wala lang, feel ko lang, trip ko lang. Gusto kong mapag-isa. So, dalawa yata yung female room. The other female room is may 6 occupied na yata ng 6. Tapos, tinanong ko kung pwede ba ako sa isang room ng female room. Tapos sabi niya, oo, okay lang daw kasi hindi pa naman daw puno. So, yun, nirequest ko na dito ako sa yung wala lang tao. So, yun. So,
That's all guys, and tomorrow I'm going to show you around. Malaki tong place na to, super lucky. May swimming pool, may sports place. Yung restaurant, kanina pumunta ako mag-vlog sana ako doon. Kaso, parang may magbe-birthday, naka-decorate lahat, yung misa naka-prepare. So, yun, bukas na lang. So, good morning. Morning guys. So, today is Sunday, 9 o'clock. And pupunta na kapag-shower na ako kasi sumakit yung tiyan ko ang aga-aga. Hindi ako, parang mas masakit yung may hair. Parang yung busaw ba sa atin. Wait, napatay yung ilaw. So, palabas na ako. Pupunta akong restaurant. This is my nawala ang ilaw. This is my breakfast pass. Tapos, ayan. So, I just want to show you around sa lobby ng room namin. So, ito yung room. Decoration sila dito. Sapatos. Ayan. So, ito yung exit, entrance. Diyan may isang room, dalawa. 12 and 13. Malaki to guys. So, labas tayo. So, andito na ako sa labas guys. Ito dito is laundry area yata. May mga tao sa likod. Maganda siya dito. Tapos dito. Doon yung information, yung check-in information dyan. Tapos doon sa baba meron pang rooms, pinakababa doon sa hagdan meron pang rooms. Viene mañana ya. Sí, mañana. Ah, ¿verdad? So ito yung pinakaunang, ito na building na to yung pinakaunang building ng inn. Yung araw. Tapos wait lang. So paakyat to siya guys galing istasyon. So yun yung building na pinakauna. Hindi nasa pinakabundok na. Kita niyo ba yung torre ng Cosrola? Ayan, malapit na siya dyan. So, kung gusto yung pumunta dito at di nyo kayang akyat, ay nako, hindi ko alam. Paakyat talaga siya. Tapos yung restaurant din paakyat. So, dito yung restaurant guys. Doon may sports area. Tapos, dito may rooms pa dito. Punta tayo dan mamaya kung anong meron. So, I have my breakfast pass. Breakfast pass. Ano ba yan? Yan. Mura lang dito guys. Imagine niyo para siyang bed and breakfast. 8 euros. Oh, diba? So, hindi ko pala alam kung anong breakfast nila. Pero, office akin okay na. Kopi at isang croissant okay. Ito yung restaurant na may hotel. Pakagabi may dito. Parang party kaya. Maganda siya. Super Tapos nasa tuktok. Kagabi may mga bubaba dyan. Pero hindi ko alam kung anong meron dyan. Tignan ko nga. Okay. Ito din yung papuntang stasyon. Meron din pala dito. Okay. Ayan. Ito yung entrance ng hostel. May mga pagkain din sila dyan. Ayan. Yung there na may Santa Claus hat. Wala na, tinanggal na. Ito yung breakfast nila dito guys. Oh my god, sa 8 euros or 8 or almost 9 euros nababayaran mo per night with breakfast na siya.
worth it guys. Ito lang ang kinuha ko. Pero marami pa doon. Doon sa harap may mga pagpipilian ka. Kaya lang iniisip ko kung kakain ko yung lahat andun na nakaserve, ano nang gawa ng diet ko. So meron pa akong bukas. Kaya yan lang ang kakainin ko guys. Kasi medyo late naman na lunchtime na din later. So yun, maganda siya dito guys. Maraming tao. Ay, sa labas. Maraming pagpipilian kung anong gusto mo. Maraming tao dito. So yun yung breakfast nila. Marami pa doon. May muffins, may fruits, may ibang klaseng mga breads, may iba't ibang klase ng ham. Ganun. So worth it yung 9 euros. Ito, kung kakain ka ng kakain ka ng parang sandwich ba? Bibili ka ng parang sandwich na may orange, may drinks na. It will cost almost 10 euros na kaya. With fruits or kahit ano pa yung kukunin. So, worth it. Parang, sobrang mura. Yun, nakakain lang ako guys. So, alam niyo yung mga nagsiserve doon guys, na mga nagsiserve ng breakfast. Ito yung mga crew dito na may mga disability. May mga Down syndrome, ganun. Hi guys! Tignan nyo naman kung saan ako naglakad-lakad. Let's go hunting baboy ramo. Wild pig. Ayan. Dito sila kalalasan eh. Kahit malamig at umuulan, halasigi pa rin ako nagha-hike. Nagha-hike, wala akong magawa guys. Kaya ito, nagsugok-sugok sa kalibunan. Santog na ako. Mag-jogging tana ko. Mag-jogging sana ako. Kaya lang, umambon kanina. So, inantay ko na baka nasa gitna na ako ng bundok at umulan. So, inantay ko muna uulan ba o hindi. Nakakaantay ko, hindi talaga umulan. So, sayang. So, ngayon na hapon, nasa pa ako lumabas. Hi guys! Naglakad-lakad lang ako sa naghahanap ako ng ng wild pig. Then, naglakad-lakad lang ako sa may kalsada from the hostel down to the train station. Wala lang, trip ko lang. And then exercise lang kasi kanina sa lunch punta akong city, tapos napadaan ako sa tawag nito sa isang Filipino restaurant. Dahil ang lamig, nag-crave ako ng ng tawag nito sinigang. Oh my god, nakadalawa. Isa lang sana yung kanin ko na padalawa. Kaya yun, busog na busog ako. Bumalik ako dito kasi nga pinick up ko lang yung yung minute up ko lang yung pinag-orderan ko ng rejuvenating. So now, pagdating ko sa hostel, paakyat to ha, sobrang paakyat. Pagdating ko sa hostel, parang bigat pa rin ang tiyan ko. Kaya bumalik ako, naglakad-lakad. So mamaya kanina pa yun kanina pa yung kumain ako mga 4 hours ago. So ngayon, lakad pa rin ako. Maya-maya, pupunta lang akong restaurant at saka siguro mag-ano lang ako, kape. So, or mag-infusion tea. So yan guys. Madilim. At walang katao-tao sa daan. Pero safe naman yata. Safe naman. Wala naman nangyaring dito. So marami lang wild pig. Pero wala akong nakita now. So, see you. Good morning. Bagong gising. Punta tayong restaurant para mag-breakfast. I have my breakfast pass. So, yun. Bilog ng mundo, bilog ng mukha. So, yan yung isang
building ng hostel. Kita nyo naman yung bundok guys, katabi lang. Tapos, wait lang ha. Tapos dyan, itong way na to papuntang sport place. Puntang swimming pool. May mga building pa yata dyan. Akit na dyan mamaya. Tapos doon, may isang building pa ng hostel at saka restaurant. Ewan ko kung kita nyo yung tower ng Coicerola. Ayan. Nasa tuktok ng bundok. Maganda mag-exercise. Hola. Let's go have breakfast. This is my breakfast. Ang dami, no? 10 euro per night or 9 euro per night with free breakfast. Ito yung breakfast ko. Pasa. 25 kilometers again today. Nice weather, nice view, nice climb.